Ah, Ayan. Solpro, no? Kita ninyo. Yan ang ginagamit ko kasi ang DuPont, minsan wala akong makuha. Pero number 1 pong free yun sa lahat para sa akin, yung DuPont. Mga ka-vloggers, ha? Mga ka-vloggers, welcome po sa akin channel. Sana'y magustuhan po ninyo yung video na ito. Paki-like, share, and subscribe na lang po, mga ka-vloggers. Eto na naman po ang aking pinakabagong vlog. Hello mga ka-vloggers! Welcome po sa aking channel, ang Ferdy's Vlog. Ang gusto ko lang pong itopic ngayong araw na to sa inyo, mga ka-vloggers, yung tungkol po sa tamang pagkakarga ng Freon. Kasi mga ka-vloggers, napakarami sa mga comments sa akin tungkol din dyan sa ganyan eh. Kahit meron na po akong ginawang video tungkol doon, marami pa rin pong katanungan. Katulad nga po nitong huli, sabi, Sir, paano daw ba kung walang sight glass? Magandang tanong po yun. Kasi karamihan po sa mga sasakyan ngayon, wala nang mga sight glass. Okay yun, kung napalitan nyo, no, kung ang dryer nya, yung mga ganyan na may sight glass, napapalitan. Pero paano yung mga built-in sa condenser? Walang mga sight glass kadalasan na yan. Paano daw ba yung tamang pagkakarga? So, mga ka-vlogger, sa amin kasi, sa larangan na dahil sa tagal na rin, siyempre, madali na sa amin yun. Kalkulado na namin yung kada pagkakarga. Isa pa sa mga gusto ko lagi sabihin sa inyo, pag nagkakarga kami ng Freon, hindi nakatayo ang tangke. Hindi siya yung ganyan standing position ang lumalabas, puro pressure. Kasi, nag-high pressure po yun. Uubusin lang lahat ng pressure ng tangking yun. Ang may iwan sa tangke nila, puro liquid na lang. Baka di na lumabas yun. Kailangan, minimix nyo, paminsan-minsan. Pagka binuksan yung ganyan, magkakarga na kayo, itaob nyo ganon, tapos itayo nyo uli para itulak ng pressure yun, tapos sarado nyo uli. Naintindihan po ninyo mga ka-vloggers, ito. Kunin ko itong isang tangke rito. Ito, mabigat po mga ka-vloggers. Ayan o. Bakalisin natin siya rito. Ayan. Solpro, no? Kita ninyo. Yan ang ginagamit ko kasi ang DuPont, minsan wala akong makuha. Pero number 1 pong free yun sa lahat para sa akin, yung DuPont. Mga ka-vloggers, ha? So, ito. Kung magkakarga kayo, siyempre, nakakabit na halimbawa ang hose dito, no? Tapos, na-vacuum na ninyo, mga ka-vloggers, no? Halimbawa, tapos na lahat ng proseso. Pag binuksan ninyo to, siyempre, i-purge nyo muna, kumbaga, pasingawin nyo muna doon sa kabilang linya ng hose, sarado yung mga gauge nyo, ha? Pag binuksan na po ninyo to, mga ka-vloggers, kakarga na, no? Binuksan nyo na ngayon ang gauge nyo, itaob nyo po to. Kunyari, unang bukas na nakatayo, sabay itaob ninyo, mabigat nga lang to. Habang kinakarga ng mga konting mga ilang segundo, baba nyo ulit. So, papasok ng konting pressure, sarado. Tapos, tumingin kayo sa gauge. Ibase ninyo yung ipinasok nyo. Sa initial, mga ka-vloggers, mula sa pag-vacuum, ipasok ninyo ang Freon, lalampas dapat sa mga 50, kung kaya nyong 70 or 80, angat siya doon, saka nyo pa start. Naintindihan po ninyo? Yun ang isa sa mga gusto ko ituro sa inyo, mga ka-vloggers. Hindi po pwede na matagal ang proseso ng pagkakarga. Kumbaga, kulang pa sa Freon, kinakargahan na ninyo, ang tagal-tagal doon, baka maunahan po kayo ng pag-iinit ng compressor. Yun ang iniiwasan natin. So, pagka nilagyan na po ninyo ng medyo mataas-taas, sabihin yung mga 80 PSI sa suction, ha? Yun, mga ka-vloggers, dahil ang naikarga ninyo ay siguro kulang-kulang kalahati, no? Anong dapat na laman ng sasakyan na yon. Yun, masasabi ko na mga ilang akyat baba at taas baba na lang po nitong tangke natin, mapupuno niyo siya.
Ang hinahabol natin mga ka-vloggers, yung paglamig ng suction tube. Kung matagal at unti-unti kayong magkarga, ganun-ganon lang, umiinit na po yung compressor dahil wala po yung suction ng malamig. Baka maunahan kayo ng pagbabaga niya, nagbabaga na siya, mainit na siya, hindi pa kayo tapos magkarga, masama po yun mga ka-vloggers. So gaya na sinabi ko, pagkayarin yung vacuumin, papasukan nyo siya ng freon, no? Sarado muna yung mga manifold gauge, no? Tapos buksan nyo nakatayo yung tangke, purge nyo, pasingawin ng konti doon sa kabilang dulo bago pumasok sa manifold gauge. So, yun mga ka-vloggers, buksan nyo na ngayon ang gauge, na siya, ipasok nyo ngayon, mga ilang segundo, tapos itayo uli, tapos sarado uli yung tangke. Pabayaan nyo lang nakabukas muna yung gauge nyo. So, tingnan nyo kung saan magre-read. Kadalasan, kung kaya niyang umakyat ng mga 60 pataas hanggang 80, okay yun. So, ngayon, dun nyo na start. Start, tapos aircon nyo na po. So, ngayon, mga ka-vloggers, number 1 na titingnan ninyo, yung, siyempre, yung manifold gauge. Hindi po pwede na, ganun na naipasok ninyo, 80 na, pag andar niya, bababa pa siya sa vacuum. Yung medyo zero o, sandali, mga ka-vloggers, kukunin ko yung ating gauge ha, sandali. So, ito po mga ka-vloggers, kinuha ko na tong gauge para mas madali paliwanag, no? Sa unang pasok po ng freon, mula sa pag-vacuum, kaya nga sinabi ko, siguruhin na bubuksan nyo muna halimbawa yung tangke, sarado mo na yung gauge, no? Buksan ninyo tong tangke, pasingawin do sa kabilang side dito. Ito, no? Nakakabit to halimbawa sa tangke na. Nag-vacuum na kayo, tapos na kayo mag-vacuum. Isarado nyo na ngayon lahat to pagkayari ng vacuum kasi nakakabit sa vacuum pump to, no? O, isarado nyo na lahat to. Tapos, kuhanin nyo na to. Dahil kinuha ninyo to mula sa vacuum pump, may hangin na papasok po dito sa hose na to, sa dilaw. Ayan ha, sa dilaw mga ka-vloggers ha, sa gitna. Basta to, isarado nyo na, tapos naka-negative na to. No? Bababa na po to, less than 0, dyan, papunta rin sa baba. So, ang gagawin nyo mga ka-vloggers ha, dahil inalis nyo na sa vacuum nyo to, kakabit nyo sa tangke. No? O yun, kakabit ko sa tangke, halimbawa ha. Dahil ikinabit ninyo sa tangke, no? Sarado po lahat to ha, siguro yung sarado. Buksan naman ninyo ngayon yung tangke, so magkakaroon ng hangin dito. Wala kayong bubuksan dito mga ka-vloggers ha. Wala. Kasi papasok yung hangin na natrap dito sa yellow. No? Ang trabaho niya, kaya natin lalagyan muna ng pressure yung hose, no? Para pasingawin dito. Maintindihan ninyo mga ka-vloggers? Okay, kakabit ko po rito ha. Step by step yan mga ka-vloggers kung paano ang tamang proseso ng pagkakarga ha. Marami kasi nagtatanong po eh. Ha? So ito mga ka-vloggers, ayan o. Kinabit ko na rito, no? Tapos siguruhin ninyo na nakasarado nga to. O, sarado tong dalawa. Sigurado, sarado ha. Yung dalawang pihitan yan. Tapos buksan na po ninyo muna to na nakatayo, ha? Dali, mga ka-vloggers, matigas. Ngayon, nabuksan ko na. Bukas na siya, mga ka-vloggers, ha? Oh. So, gagawin ninyo, gaya ng sinabi ko, pasingawin po ninyo dito sa yellow, mga ka-vloggers. Wala kayong bubuksan sa mga knob na yan, ha? Para lumabas muna yung hangin. Ayan, oh. Tingnan po ninyo, oh. Ayan, oh. Magpasingaw kayo rito. Oh. So, sa madaling salita, wala na pong hangin dito sa hose na yellow na to. No? Papunta siya rito sa tangke. Ayan, oh. Dahil pinurga nyo rito, pinalabas nyo rito yung hangin na natrap. No? Ang gagawin naman ninyo ngayon, dahil nga po na palabas na ninyo yung pressure o inaipit na hangin dito sa kulay yellow na hose na to, no, sa gitna.
ha? Wala na. Sigurado na kayo na malinis, na walang hangin, walang moisture. Pwede naman kayo ngayon, mga ka-vloggers, ha? Ito, sasabihin ko sa inyo, simulan na po yung proseso ng pagkakarga. Dahil napasingaw na ninyo, itaob na po ninyo yung tangke ninyo. Ito. Ganyan. Patong ko rito. Pasukan nyo na siya ngayon ng preyon dito sa kulay asul, ha? Sa asul lang po, mga ka-vloggers, ha? Tinuturo ko maigi dahil maraming mga nagdi-DIY, mga ka-vloggers. Marami tayong mga subscriber na gustong matuto. Dahil minsan sabi nila, para daw hindi sila magbayad, bumili nga daw sila ng gauge nila. So, gusto nilang matuto. Kaya ako tinuturo po ng ganito, ha, mga ka-vloggers? Para to sa mga beginner na gustong matuto. Tandaan po ninyo, pagka magkakarga na po ng preyon, mga ka-vloggers, napasingaw na ninyo, inuulit ko, ha? Buksan na ninyo tong, dahil nakabukas na yung tangke, pinalabas na ninyo, no? Pwede nyo na itaob yung tangke, tapos sa kanan ninyo buksan yung kulay blue. Papasukin ninyo ang preyon. Aabot siya. Siyempre, unang karga niyan, pasok nyo, tapos baba, sarado nyo ulit. Pasok siya. Makikita nyo, tataas siya. Tapos bababa. Patay pa po yung makina nun, ha? Nakapatay ang makina. So, pagkayari, buksan nyo uli. Nakataob pa yung tangke natin. Abot na siya rito, mga 50 pataas. Tapos sakahinto na ninyo. Sarado muna. Baba na yung tangke uli. Sarado na ninyo, mga ka-vloggers. Yun ang time na pwede nyo nang start. No? Start, aircon. Tapos, doon na po yung proseso na kailangan, kung dual aircon, mga ka-vloggers, ha? Kung dual ang aircon, dalawang condenser, dalawa evaporator, kadalasan, ang maximum niyan, yung 40 po rito. Maximum na ng suction yan. Ha? Yung 40 po, mga ka-vloggers, ha? To. Yung 40 to, ha? Maximum ng dual yan. Pagka tataas dyan, mga 50, 60, mahina po yun, masama yun, hindi magandang reading yun. Maraming dahilan yun. Maaaring mahina compressor, maaaring nag-high pressure yung linya, tingnan ninyo yung mga auxiliary fan, baka marumi yung mga condenser, isa rin po yun. Masama po yun, basta ganun na reading. Nagsi-50. Ang maximum, habang inaapakan, sa 2,000 RPM, ha? Yung sinasabi kong yun, ha? Yung 40, maximum na po yun. Kung maaabot mga 30 lang yun, tapos kung may sight glass yun, yung nag-i-slide bubble, okay din po yun, ha? Basta wag siyang akit sa 40. Sa dual aircon po, ha? Ngayon, sa single aircon, sa 2,000 RPM din, ha? Naka-maintain, mga ka-vloggers, ha? Ang pinag-uusapan natin, nakaapak sa gas, ha? Kinakarga nyo. 2,000 RPM. Steady. So, sa mga single aircon, kadalasan naglalaro lang yan mga 18, 20. Kasi pagka bumababa po yan sa mga 10, mga ka-vloggers, sa yung 10, ayan o. Kung maabot lang po yan sa 10, kadalasan makikita ninyo yung suction tube nag-yellow eh. Masyadong mababa din. Minsan naman, sobrang lamig, pero kailangan mag-shut off na kagad yun. Mamatay ang compressor. Kasi kung magtutuloy-tuloy yung pagpoprosen, yung pagpipris ng tubo, baka umaapekto hanggang sa evaporator, mag-yelo, hindi rin po maganda yung lamig nun. Ngayon, kung medyo nagkakaroon ng konting freeze doon, frozen na sa tubo, dapat mamamatay ang compressor na nun, magsa-shut off para i-defrost niya yun. Ang base lagi ninyo, yung suction doon sa galing sa evaporator. Pati yung hotline, yung dalawang yung pakikiramdaman ninyo. Kailangan yung hotline, yung maliit na tubo, hindi lumalamig. Hindi niyo po? Pag yung tubong ganyang kaliit lang lumalamig, masama, nagbabara po ang dryer. Mga ka-vloggers, ha? Nagbabara siya. So, ang gagawin po ninyo, pakikiramdaman ninyo yung suction din. Kailangan yun ang lumamig, hindi yung maliit na tubo. So, mga ka-vloggers, tandaan ninyo yun. Tapos, magre-reading siya nang hindi pupunta sa
negative. Kapag nagpupunta sa negative, mga ka-vloggers, nagbabara po ang aircon. Barado ang system. So, yun ang isusunod ko po sa video natin, mga ka-vloggers. Paano ba natin maano ngayon yung barado? Ano ba ang mga naging dahilan nung ba't nagbabara yun? Yun ang isusunod ko po, mga ka-vloggers. Dahil medyo mahaba na itong ating video na to, abangan po ninyo, sunod-sunod na magagandang video to tungkol sa pagkakarga ng Freon, mga ka-vloggers, ha? Okay po? Sana nagustuhan ninyo itong unang video to. Ano pa po ang sasabihin ko, mga ka-vloggers? Ito na naman po ang pinakabagong edisyon ng ating vlog. Paalam, mga ka-vloggers. Paalam po.